The views and opinions of the hosts do not reflect the views and opinions of the show, the management of this page, and the organizations that the hosts are affiliated with. Ayan. Ang pangit. Lakasan mo naman yung patawa mo na yan. Parang na-delay yung tawa mo ko. Hello. Ayan, yehey, Live na pala tayo. yehey. Ayan, sige. Go, Ayan. guys. Yan, mula sa aming mga tahanan dito sa Singapore, isang gabi na naman ng puno ng kwentuhan, halakhakan, kamustahan at sari-saring opinyon. Ihahatid namin sa inyo right at the comfort of your homes. Kaya kami naman ang inyong pakinggan, ang boses ng kabataan. Kaya relax ka muna. Tara! Chill tayo! Pero nagpakita na natin yung ating opening billboard, kaya sige, ituloy mo na yung script mo. Go, go, go! Go, Ninyo! Ayan nga, so napakita na natin ang billboard. Magandang gabi po sa ating mga katropa dyan na mga nanonood, ating mga viewers, sa mga kababayan dito natin sa Singapore. Ako po si Ninyo. Hello sa ating mga Karita J sa Pilipinas and all over the world. Ako naman po si Abby. Parang linya ko yun. Magandang gabi sa lahat ng mga tropa nating nakatambay at the comfort of their homes. O kahit nasa labas man kayo ngayon at nanonood kayo sa amin, nasa tren man kayo, nasa bus man kayo, o kung nasaan man kayo, samahan nyo kami ngayong gabi. Go MJ! Good evening po sa lahat ng ating mga katropa tuwing Huwebes ng gabi. Maraming salamat po sa pagtambay sa amin. Ako po si MJ. Yay! And for more updates, Go kuya. Ikaw na nga. yan, go! For more updates, please like and follow our social media accounts na Rated J Official sa Facebook, Instagram, YouTube at Twitter. Pati na rin sa TikTok. Para naman po sa inyong mga komento, mag-post o mag-send ng message sa ating Facebook page o di kaya mag-email sa ratedjofficial@gmail.com. Yeah. Yehey, yehey, yehey sa lahat ng ating mga kababayan ngayon na nanonood. Eto kaya ako nandito. Siyempre, alam niyo naman, pag nandito ako, namimigay tayo ng papremyo. Wow. Oh, sana all. Wow. Ha? Yes, yes. Palakpakan pa. Malakas ang palakpakan. Go, go, go. Very good, very good, very good, very good, very good, very good. Ayan, at bago natin papasukin yung ating bisita, magpo-promote lang ako, no? Sa lahat po ng mga nanonood ngayon, i-share nyo po itong video natin ngayon para magkaroon kayo ng chance na manalo ng charan, Nespresso Travel Mug. Social to, hindi to chip-chip na kwan, na travel mug. So, ayan, ganyan yung packaging niya. So, etong Nespresso Travel Mug, nabigay po sa atin ni Mr. Richmond Martal ng Nespresso. Ayun. Ang ganda. Yes. Pwede kami sumali kuya. Pwede kami. Yes, pwede, pero hindi ko kayo pipiliin. So, syempre, ganyan yan. Grabe. Ipapress mo lang yan dyan para magkaroon ng butas. Close mo dyan. Well sealed na siya kaagad. O, diba? Social tong kuhan natin na to. Itong pamimigay natin na to. Ayan. Yan, makapal yan. Ayan, talaga tsaka maganda yung nasa loob. So, yun. Sa lahat po ng ating mga kababayan, please share this video para magkaroon kayo ng chance na manalo itong Nespresso Travel Mug. Ayan, i-share nyo na please. I-share nyo ng ating video at mag-comment na rin kayo dyan para sa ating topic tonight. And of course, papapasukin ka na. Ready ka na ating Mr. Bisita? Hindi ko pa kasya. Parang hindi naman ata siya bisita ngayon, na. Jay. Ayan. Bisita Oo nga. Parang pa na siya eh. Regular na. Regular Parang na to eh. overstaying na siya. Regular. Overstaying na siya eh.
Ay, mali pala ako. Dapat ganyan pala. Ayan. Walang iba, kundi si Noor. Magandang gabi sa'yo, Noor. Hi guys, gandang gabi po sa lahat. Sorry, late ako ng slide. Nag-aayos pa. Hindi ko mahanap yung earphones ko eh. Ayan. Batiin naman natin si Noor ng belated happy birthday. Oh, happy birthday! Belated happy birthday. Wow, I think 2 weeks ago ba, Noor, or this week? Ay, last week. Yes, 2 weeks ago. 2 weeks ago. Bakit hindi pala natin siya binati Ba't hindi ng natin birthday niya nabati? mismo? Oo nga. Hindi ko rin alam. Ano yung bayo doon? Hindi ko rin alam. But happy birthday. Happy birthday. Uy, Thank you. yan. Again, yung ating mga kababayan dyan, please share this video para magkaroon kayo ng chance na manalo nitong Nespresso Travel Mug. Ayan, social to, promise. Social tong travel mug na to. Anyways, ayan, bago tayo mag-umpisa, ano ba muna yung ating word of the day or ating vocabulary? Very quickly lang. Ninyo. Ayan, so ang word for tonight is rabak. Na ano yun ba yan? Have you heard of it, guys? Yan. Ang meaning niyan is parang it's referred to a person or a situation that's out of control, that's something negative. And so you use it. It's a Malay word if I'm not wrong. A Malay word. Hindi pa naririnig yun. Sige nga, parang hindi ko pa naririnig yung word na yan. Kaya i-relate natin sa topic natin ngayon for tonight. So, for example, ano ba yan? Yung mga marites dito talaga sa kapitbahay natin, napakarabak nila. Ano nga ulit? Ano nga ibig sabihin ng rabak nga? Pakibasa nga ulit. Negative or something that's out of control. Diba? That's out of control. Ako, alam kayo din. Nyo. Parang ano ba yan? Yung like, grabe is it a naman. noun or an adjective, yung rabak? Adjective. Adjective? Yes. Okay. Grabe Ang gugulo ng naman. mga batang yan. Parang gano'n. Ang rabak ng mga batang yan. Parang gano'n. Hindi ko alam. Ganun nga ba? Pwede. Magulo in what way, kuya? Hindi mo magulo na party. Kayong apat ang kukulit nyo, mga rabak kayo. Ganun ba yun? Grabe na. Pwede. Uy, parang bad naman yun Hindi naman kaya gano'n. Out of control. Parang hindi ganun po yan. Kunyari lang. Ayan nga. Sige nga, tingnan natin anong mga use the word rabak in a sentence, mga ka-chill tayo. Sige, go. Sige, next. Si Kwan, si Avi, go. Si Avi. Grabe, work na naman. Walang katapusang work. Rabak ang schedule ko. Okay ba yan? Pwede rin siguro. Okay yun. Rabak. Tama. Next. Tama. Next. Dapat alam ni Noor to kasi di ba parang Hindi ko na naririnig yung word eh. I mean like, ako ko lang, hindi ko lang napansin, pero yeah. So it's something negative ba? Sorry, what was the meaning again? Yeah. Something negative. Negative situation? Ganun. Oh, situation. You're talking about something bad in the situation, parang ganon. Yep. I don't know, like my schedule is so rabak today. Going to the MRT or taking the bus take too long, and so many people are not putting their mask really towards themselves only. So the situation is quite rabak. I don't know. Haba naman nun. Sorry. Parang reporting ata yun nagre-report. Nagre-report sa news. Like COVID is so MJ, rabak now. go. No? Like, okay, example, parang nag-order ka ng pagkain tapos mali yung binigay sa order sa'yo. So, wow, rabak yung order na binigay sa akin siya. Like, mali kasi, Yes. Right.
Na-educate natin si Yes. si Kuya Jun. Ay, Oo, meron ikaw ako yung nababasa pinalalaman. dito. Sandali, may nababasa ako Na. dito, mga Marites. Wait Meron lang. tayong Walang pala live nakikita, Kuya mamaya. Jun. Nakita mo? Nakita nyo? Sino? Saan? Saan? Basahin nyo yung comment. Ito, ipapas-flash ko ng konti. Oops, ay. Saan? Ay, baka. Nakita ko yun. Hindi ko nakita. Nakita ko Ano yun. yun? Nakita nyo yun? Ay, nakita ko. Sana all Isa pa, mabilis lang. Asan na pala yung ini-invite natin na Ay, parang ilang linggo na. correct. Ito, ay. Yun. Ayun. Saan? Apaka. Ayun, mamaya na natin intrigahin yan. Mamaya na natin intrigahin. Excited na ba Apaka kayo, talaga. guys? Special Excited na announcement tayo. sa Wait lang, yung dulo makita ng yung mga ating comments. episode. Yan, mamaya, basahin pa natin yung mga comments yan. Pero anyway, sige, bago tayo magpatuloy, very, very quickly lang, magkaroon tayo ng game, kayong apat as always. Yan, magkakaroon tayo ng game. So yung mananalo, siya yung magbibigay ng punishment dun sa matatalo. Okay? So siya yung magdi-decide kung anong punishment para dun sa matatalo. Okay? Sige. As usual, kailangan ng yung ganon. Ayoko na. Diretso na akong talo. Maibataya. Yan, maiba tayo. Ready, go. Maiba. Sige, go. Ilagay na mga kamay. Ilagay na. Maiba. Ang mauna. Ano? Uy, Ano ba? Sabay-sabay. Maiba. Okay. 1, 2, 3. Maiba, Maiba. mauna. Mauna. Go. Oh, si MJ. Ayan, si MJ ang una. Okay. Pangalawa. Okay. Yung kayong tatlo na lang. Maiba. Ang susunod kay MJ. Ayan, Di ako na. Si Nino. Tapos bato, pick yung dalawa. Go. Bato, pick. Go. Bato, pick. Yan, isa pa. Bato, pick. Ano ba? Uy, madaya ka. Natalo ka na nga last week. Madaya pa tong babaeng to. Madaya. lag yung Sabay-sabay. bato-bato, kuya. Go. Bato, pick. Isa pa, parehas kayo. Go. Bato, pick. Ayan, so ayan. So mauna si MJ, susunod si si Nino, tapos si Avi, tapos si Nor. Okay, sige. Ito yung ating gagawin. So paramihan kayo ha. Ay, hindi man paramihan, parang hanggang sa kung sino yung wala nang maisip. Parang yung ginawa natin dati. For example, that starts with letter parang category A. game, kuya. Category game. Sige. Okay, so for example, name countries na nag-uumpisa sa letter S. Ganon. Tapos isa-isa kayo. Kung sino yung bawal umulit, syempre bawal umulit. At kailangan in 3 seconds lang para mabilis. In 3 seconds kailangan may maisip. Okay? Ready? Okay. At dahil ang Wait, saan pag-uusapan yung natin, category? eto na nga. Si kuya ang Hindi ba kapag hindi excited talaga. Excited. Okay, eto na. Ang category natin, since pinag-uusapan natin ang toxic, ito ang ating category. Mga bagay na may dalang lason or toxic sa iyong bahay. Bagay to ha, hindi dapat hindi pwedeng let's say sabihin mo na, ay toxic yung schedule ko, hindi dapat ganun ha. So dapat bagay talaga, as in tangible. Material na bagay, tangible, na mayroong dalang toxic or poison or whatever. Okay? Ako toxic. Ikaw mismo toxic. Okay. Hindi nga yung talagang kapag ito na lang, ganito yung rule niya. Pag nakain mo siya, pwede kang mamatay o magkasakit o magkaroon ng yan. Pwede kang mamatay o magkasakit. Ganun ha? Okay, ready, get set, go. MJ. Mauna, MJ. MJ. Ha? Bleach. Ano daw? Bleach. Bleach. Okay, go. Correct. Go. Next. Yung pamatay sa daga. Ano yun? Pamatay sa daga. Rat Hindi ka killer daw. specific. Oo nga. Rat killer. 3. Yung pellets. Rat poison. Pellets. 2. Poison. Ano? Rat poison. Ano? Pagkain. Rat repellent. Ganun. Repellent. Sige na nga, pagbigyan nga natin. Sige, go. Next. MJ. Yaman kasi ni kuya, kaya hindi niya alam. Mothballs. Yan, mga tama yung mga sagot na. Mothballs, ganon. Ito naman, rat Bygone. killer. Siyempre na, rat Pellets. Ayan, bygone. Ayan, pwede yan, bygone. Next. MJ.
Clorox. Parang di ba Puro bleach na panglabay rin sa yun? Ah, Bleach na rin yung Clorox. Ay, iba Oh, na mali, iba yung mali, pangalan. mali yan, mali. Repeat na. Di ba parehas na Parehas rin lang yun? Parehas ba yun? Yes. Oo, parehas yun, Yes. Clorox, tsaka Okay, yung bleach soap. na mismo. Wala na, talo ka na. O, ikaw nang talo. Ikaw ang talo. Bilis naman. Ikaw yung Wow, magkaka-punishment wala mamaya. Okay, next. Ninyo. Alcohol. Okay, next. Abby. Shampoo. Ba't mamamatay ka ba kung kinain mo Pag ang shampoo? ininom mo. Pag intoxicating. Yes, Iniisip pa. Intoxicating. Kailangan Oh, mo sige. isipin Oo, yan. game. Oo, Gusto tama. mo ba Oh, i-try? game. Kailangan mo makitest. Abby, Verify. dapat kayong mag-try. Okay, sige. Galing, Noor. Abby, ang galing. Noor. Lysol. Ayan, sige, pwede. Ninyo. Kinakabahan na yung mapapunishment mamaya. Wait, nag-iisip lang ako. 3, 2, 1. Out ka Sanitizer. na. Oh, wala, out ka na. Baka- Ang late. Sabi ko sanitizer. Sige, siguro may delay lang sa kwan natin. O, sige, next, Avi. Oo, may delay. Perfume. Perfume. Next, Noor. Deodorant. Okay, next, Ninyo. Wala 3, naman talaga. 2, 1. Oh, wala na. Out ka Charcoal, na, charcoal. Ninyo. Out ka na. Out ka na. Kanina ka pa out. Kanina ka pa out. O, out ka na. Out ka na. O, next, Avi. Ano Go. out? Um, 5, 4, 3, 2, 1. Out. Two. overdose medicine. No. Pwede yun. Pwede No, yun. hindi ko pwede yung ganon. Bagay. It doesn't include any poison. Oo, It doesn't hindi include po pwede. any O, poison. yan. Dahil dyan, ganun ba nanalo yun? si Noor. O yan, si sige. Noor ang nanalo. Siya yung last man standing natin. Si Noor. Noor, mag-isip ka na kung ano yung magiging punishment natin at the end of the show kay MJ. MJ. Meron na ako Kailangan. naisip. This is Ano safe yan? kami. Hindi, para mas, siguro mas maganda, no? Lahat silang tatlo kailangan Ala, grabe Uy. naman, kuya. Parang Grabe siya. ako Bakit lang, hindi ka ah. kasama, kuya? Napaka mo. Hindi ako pwede kasama. Dapat Sana kasama kasama yung ulit paano. Hindi ako pwede kasama. Ayan, o siya, sige Sana na, yung sige mga na. O, nagko-comment, ano si- yung mga viewers natin na bibigyan ng kategory. Ganon. Yan, si M. No? Yan, meron bang mga nagbibigay ng ayan, o ammonia, o di ba nagbibigay pa sila paint, o thinner, floor cleaner, Baygon. Ayan, o di ba buti pa yung mga viewer natin sumasagot sila. O siya, sige, go. Na-testing na yata yun. Sige, go na. Ayan, magpapaalam muna ako, kayo muna ang bahala dito sa ating tahanan, ha, mga bata. Mga bata talaga. Okay, O siya, sige kuya. na, paalam muna kayo, paalam muna sa inyo. Uy, huwag niyo makalilimutan, friends, i-share niyo tong video na to para meron kayong papremyo. Okay? O siya, Lamag. sige na, go, go, Social go. lamag. Ay, eto muna, magbabasa lang muna ako ng isang magandang comment kanina. Kasi baka makalimutan to. Tara, Ayun. chill tayo, sabi niya ganito. Ayun. Tara, tara. chill tayo. Chill tayo. Yan, sige. Umabot. Ba yun yung ginigest dati, Kuya Jun? Oo nga, Diba mamaya pilitin nyo ha. Tandaan nyo, pilitin nyo na mag-live Sa- siya. Nag-promise siya kasi na akyat Yes, sa- nag-promise akyat yan kanina. Sige. natin. Mamaya, Dati papasukin nag-promise. natin si Mr. John Aviles or Aviles or Aviles. Or Aviles. Avila. John Aviles. Vials. Javan Aviles. Ang tagal nung kwan, ang tagal nung See you tagapindot later. ng kwan, ng tawa. Delay na. Nag-finish siya na. I-delete Tagapindot pala na nga. Delayed nga. Taga-tiktok Mail na lang, nga mail nga lang. Ako. O ayan, sige na, go. Pag-usapan nyo na kung anong topic nyo tonight. Go. Bye. Ayan, so, dahil dun sa ating mini game kanina, related siya sa topic natin ngayon. So, ang topic natin ngayon is toxicity. Drum roll. Ay, nahuli. So, Di ba daw una muna may yung delay bing-bing? nga, may delay. Para May may delay. delay. Ah, Yeah. toxic. Sa Australia kasi ako ngayon kasi delay. Andi ba? Ayan, so, ang tanong ng kabataan para sa gabing ito ay anong mga bagay ang nakaka-toxic sa buhay mo? Yan, pwede itong tao, bagay, hayop, ano to? Lugar. Lugar. Yan. Sige, comment niyo po dyan sa, Pinoy sa henyo ba comment to? section. Type niyo po sa comment section para mabasa namin mamaya. So, let's begin, guys. Unang katanungan para sa gabing ito ay kailan nyo ba nararamdaman na nagiging toxic na
sa bahay. Sa bahay bahay? lang naman. Hmm. Diba sa bahay, yung mga, dahil for example ngayong pandemic, lagi mo nakakasama yung mga family members mo. So, merong mga di pagkakaunawaan, di pagkakaintindihan na nangyayari, di ba? Mas lumala siya nung dahil sa nasa bahay tayong lahat. Kayo ba, guys? Sige, mauna tayo sa sino ba? MJ. Sino nga ba? Sino nga Sino? ba? OMJ. Well, I mean, simple lang naman kasi kami sa bahay. Wala naman kaming ibang ginagawa. Like, maglinis, yung mga maglinis ng bahay, linis ng kwarto, magliligpit, kapag kumain, magluluto, grocery, gano'n. And parang may understanding naman kami na ano yung mga kailangan namin gawin, anong kailangan ng tumulong. Tingin ko, example lang, sa mga kapatid ko. Kasi syempre mga kapatid ko, ako yung pinakamatanda. Panganay. So mas marami yung mga ginagawa ko like maglilinis or magliligpit, ganon. Tapos minsan yung mga kapatid ko ayaw nilang tumulong. Tapos pagkatapos or pagsimula ng araw, laging nasa kwarto lang sila tapos hindi sila lalabas until sasabihin mo na patulong, ganon. And hindi naman siya ganun ka-toxic pero like syempre hindi rin maganda na kapag hindi mo sinabihan hindi na sila gagawa ganun. So yun, example lang. Yeah, kayo guys. Tama. Hindi kasi yung sabi ni MJ kasi, siguro yung once in a while is okay. Pero pag tumatagal na gano'n na yung palaging nagiging pattern nila, hindi na sila tumutulong palagi, ang gano'n, hindi na nakikinig, siguro doon nagiging toxic yung pagsasamahan, Yeah. like the bond between the siblings. No? MJ, tama ba ako? Yeah. Yep, tama. Tama ako. Okay. Siyempre. Tama. Yun, nasa na yun, no? Yun na. Kaya sige, arrow someone. Dapat gano'n na lang tayo. MJ, ikaw, Ayan. nominate the next. Okay. Si Abby naman. Ako? Abi. Yung dalawang kapatid. Hindi, joke lang. Shout out sa sorry. Lumalabas na yung toxic Daddy ko yun. No? Hindi, Diba? joke lang. Isa Si pang daddy toxic, mo. guys. Yung Hindi kasi walang kakatok sa kwarto ko. Bukas lang ng malakas. Yun. Toxic. Pinaka-toxic, di ba? Dapat ganito. Edi, ano yun, patay. Go, Abby. Hindi, joke lang. Siguro for example, siguro kung kailan toxic na sa house, yun nga, yung perfect example ni MJ na minsan yung aasahan mo lang na makatulong, hindi pa nakakatulong, di ba? Parang patong-patong na stress siguro. Siguro, naiisip ko, siguro mas aapaw yung toxicity sa house kung let's say isa yung biglang nawalan ng work tapos biglang pine-pressure ng other family members and stuff, di ba? Alam naman natin, pandemic, mahirap makahanap ng iba-ibang trabaho and stuff. So, baka isang way yon as an example na pwedeng maging over-toxic yung maganap sa house because of that pressure. Yun na ba yung pinakamalala na ina-experience mo? Hindi ko naman siya na-experience kasi hindi ko siya experience. Pero yun lang yung naiisip ko as an example. Kasi di ba, syempre when you say toxic, it's nothing light naman. Kasi it's something na, di ba, something toxic na even though you take it kahit hindi ka mamatay ngayon, pero over and over kasi siyang Negative experience effect. mo. Ganun. Yeah, so yung paulit-ulit na effect na yun yung nakakamatay para sa'yo. So it's either it kills you emotionally, physically, or mentally. So I think It's a yun. build-up effect, diba? Build me Wala up, naman buttercup. kasi healthy Sabi nga naman nila. kami. Healthy environment sa house. Wow. Sana all kaya same No toxicity. Oo nga, Abby, parang yung bahay mo, yung household mo, parang yan yung ideal situation Hindi na... ka pa ba Parang nakapunta? Masarap nakapunta na. Kira na tayo sabi ko nga, diba, para ideal. healthy Dito kayo, yung guys. ano natin. Doon na tayo. Dito lang tayo Para tumira mawala kila yung Abby pala. toxicity. Tama. Maibigay natin yung Yeah. mga sobrang toxicity sa ating mga katawan sa kanila.
Sige, Sige. ikaw naman, Nur. Next, si Nur. Go. Ang Next. aking naka-block din. Ano ba? Magiging rant session to sa akin eh. Go lang. Wow. Yun eh. Yun yung kapag may talk. Hindi kasi Ay, ganun ba yan? Lang mangyayari. Madami siyang pinagdadaanan Parang- kasi, oo guys. nga. Hindi Intindihin dapat na lang natin. manonood yung family ko dito. Hindi naman nila alam. Pero ano lang naman, maybe some few examples which I Sige. Wait personally lang, Nur. Wait mentioned. lang, ah. Nur, wait Yeah. lang. I-share ko lang sa family mo yung live natin. No. Wait lang, BPM ko lang sila. Sige, go. Parang Sorry. kilala mo kilala mo ba? Kilala ba? Alay mo. Go na. Sa amin naman, for me, I guess, toxic environment yung sa house would be in terms of finances. So, for us, nahirapan kami mag-adjust with one another kasi little by little, one is earning more, one is earning less, but then it's hard to compensate then kasi who's gonna be carrying more burden, quote-unquote burden, like in terms of spending for household Bills. Oh, stuff, fish. electricity, water, food. So it's hard to keep it consistent. Minsan magkakaroon na lang na pwede ka muna magbayad nito for now kasi short ako. So parang alam mo yun, pero pinag-usapan na natin dapat ito yung cut natin eh. So dapat i-budget mo na yun sa sarili mo. Pero since as a family, parang if ever bunso ka or panganay ka, bibigyan sa yung responsibility agad-agad. Wala masyadong heads up, which is for me quite toxic. Medyo, syempre, you're earning for yourself also, di ba? So parang, ayun, nagkakaroon din ng miscommunication in that sense. Dapat establish na namin yun, tapos ito yung circumstance. And then if ma-understand, hindi yung biglaan na lang na, ikaw na magbayad nito kasi wala akong pera. Pero dapat responsibility mo yan eh. So siguro just being professional sa family should be there. So it would to lessen the toxic trait. And another one siguro is almost same with MJ, siguro being stubborn as well. So if ever stubborn yung isa sa mga family members, then it's hard to cope up din sa mismong chores and responsibilities also. Right. So yun talaga yung isa sa mga nakaka-toxic sa house na it's not good for the environment. And last thing should be yung palaging may issue na from work tapos bigla mo na lang dadalhin sa house na parang bad day ka sa work tapos dadalhin mo sa house tapos lahat sisigawan mo na or galing kang work uwi ka tapos biglang you're gonna blame someone for whatever attitude you're bringing and super toxic yon, like can you just go out na lang, don't bring your toxicity inside the house kasi hindi maganda eh, parang ang ganda na ng like you're making the vibe really not so nice kasi dapat wag ka masyadong sumisigaw, if ever may pinagdadaanan ka, they just go to your room, have your time. Pero hindi yung tipong mag-rant ka or sisigawan mo yung mga tao out of nowhere without any whatever evidence. Alam mo yun, parang super, anong pinagdadaanan ito? Bakit nag-rant to bigla or bakit bigla na lang sumisigaw? Or may pinagdadaan ng mood swings or for girls, may period or whatever. So parang it's hard to maintain order in that sense kasi there's too much emotional happening. So I guess yung mahirap yung for me, yun nga, yung going through this toxic stuff in the family. So yun. Grabe talaga yung pinagdadaanan ni Nur, no? That's na yung siguro yung political aspect. Yung tipong pag people sa household are gonna bring in political issues inside the house. And this is not political. This is stating the facts that, we all have our own opinions. Pero you influencing each other and it's not a good environment. So keep it to yourself na lang. If this is your bet, then that's your bet. This is my bet, this is my bet. Can we not talk about it? And all.
Yeah, kasi Hindi ka naman galit yan, no? it's gonna put more music. Kasi ano yung patience ko sobrang haba na eh. Kasalanan Ito talaga niyo yun, yun, ito tinanong talaga ko. yun, let it out. Oo nga. Hindi, itong episode natin hindi chill tayo. Rant Kaya tayo. rant Rant tayo. tayo. Talaga yung hashtag Sorry. hugot. Ano, No? magiging rant Hashtag session hugot. to sa akin eh. Parang hindi nakaka-chill yung topic. Sige, Yeah. Ninyo, ikaw, go. Mabilis ba? na lang ako naman siguro yung pagiging toxic is laki kasi ako sa household dati sa Pilipinas na lagi kaming napapagalitan sa yung mga magpipinsan. So pag nagpapagalitan kami may matanda na ganyan na medyo foul yung bibig, alam mo na. So Yeah. yung culture na yon na nandun Medyo? sa yung sa bahay na yon napipick up ng mga bata. So pag ewan ko, so yun na-apply nila sa sarili nilang day to day conversations with I don't know, classmates kung saan man. Nanonormalize. Siguro yun lang yung oo, right. Which is something that is not supposed to be the May music pa tayo. Parang meron ako narinig. Sige. Ano ba yun? Sa inyo. Saan ba yun? Ba yun? Wala. Ano nga ba yun? Ang taray, bigla nagka-background music. Kaya nga, Wala. Ay, Sino tong Wala. ng music? Paka-toxic Hindi na. Paka-toxic ba? Toxic naman, hindi Ano ba yun? nagsasalita. Guys, Yan. Okay Hello, lang hello, yan. hello. Sige, may background. O yan, background music na tayo ngayon. hello. Hello, okay na? Yan. Hindi, meron pa rin. Si Kuya pala, baka nyo. Baka si Kuya. Kuya ba yun? Si Kuya. Si Kuya Jun daw. Ayun. Nagpa-party daw siya sa Ayun likod. nga. Kaya Para Oo. Alam ko i-uplift kung daw ano. yung mood. So let's Sige. dahil sige. We shall try to uplift this intoxicity. Yan. Intoxicity. Ewan ko ba? Yeah, sige. Yan, moving on naman, na-mention kanina ni Nur, no, about work. So, mapunta naman tayo sa work. Ano ba yung mga toxic things that you guys have experienced before? Ako, run session na naman to Sa sa akin. work. Pero go. Kasi I don't know, internship lang ako. Oo. Sige. Tingin ko ako muna para kasi wala rin ako masyadong ma-share. Kasi go. Yung best example ko na nangyari sa akin is nung nasa work ako. Pas may event, mga gig ako na online events. So, part ako ng production crew na mag-host and mag-start ng online show or stream para sa mga game events, ganun. So, problema kasi live siya. So, kailangan on the spot, right there and there, lahat ng mga gamit, lahat ng bagay, maayos and like available para sa event, para magamit sa show. Pero, there are times na hindi naman ako yung may problema or hindi naman ako yung may kasalanan, wala akong ginawa, pero may parang fault or may error yung mga gamit. Like yung mga mic, hindi makonect na maayos, sira yung cable, or hindi makonect sa internet, hindi mag-run yung software na ginagamit. At wala akong dyan. Hindi ako yung sumira or hindi ako yung nagsabing hindi to gumana. Pero like the blame still falls on me kasi ako nga yung in charge and I'm like responsible for making sure na like mag-move yung show. So parang nakakaano lang, like it's not my fault. Hindi ako yung like gumawa na hindi ako yung nagsabi na hindi gagana to today and hindi tayo makakapag-show. Like hindi ko sinadya yun. Usually, di ba, MJ, before the actual show, meron kayong parang rehearsal? Yeah. So the thing is, meron mga testing and mga tapos right. nangyayari rin minsan sa test na bring up yung issue and nakakahanap ng solution. Tapos at the start itself, yung solution mo hindi gagana. Kahit na-check mo na gumana to kanina, so you can handle it. Pero real time, hindi siya talaga gagana. So like what can you do? Like
hindi mo maayos or walang solution right now. Like, yun, di ba? So, yun. Yun yung toxic sa So, yun. Tama. So, tama. Yun ba? Ayun. Hindi lang not nice. Okay, Arrow. Ano din kasi, di ba? Yeah. Ba't parang ikaw yung nabiblame dahil lang dun sa, Oo nga, di sa ba? wire? Like, May mga Okay. ganun times Ikaw ba talaga yung na wire? hindi na iwas. Yeah. Blaming game, diba? Blaming. Yeah. Ang tawag doon, unforeseen circumstances. Wow. Hashtag po natin yan. Unforeseen. Haba naman. Okay, sino next? Go, Sino go, go. next? Oh, si Abby na. Si Abby na. Parang may ano na tayo. Sino? Abby. Ikaw. Ako? Yeah. Saan ba ako Yun yung magsisimula? Hindi, joke lang. Sa work. Sa Wow, work. dami na naman. Run session na naman ba yan? Hindi naman. Ano kasi, di ba sa nature ng work ko is, it's really time, sensitive. Kaya may mga projects na nararush. Siguro in point of time lang na nagiging toxic, yung pagpatong-patong na yung projects na nakukuha namin, tapos sabay-sabay yung deadlines, tapos yung ibang kliyente, hindi nagpapasa on time. But then we still need to deliver. Pero hindi mo rin naman sila masisi kasi nga, they're clients talaga. So, all of this, pag yung nagsama-sama lang sila, I guess it's just more into toxic. Kasi paano mo i-handle lang sabay-sabay. And at the same time, you need to provide quality work. Diba? So, you're either sacrificing a lot of your breaks or you're sacrificing siguro. It's not healthy din kasi. Kaya I would say it's more of a toxic side, yung ganun situation sa work. Pero okay, may tanong ako sa inyo guys. Like, Yes, both ano of yun? three of you na nag-work na, di ba? Nag-feedback ba kayo sa inyong mga superiors na ganito, this is something that has happened before, na sana may countermeasures tayo na ganyan. Parang alam mo, kasi minsan sabi ko sa sarili ko, pag mag-feedback ko, baka masamain nila. So kayo ba guys? Ako, I Anong did. Siguro naman, depende sa way you put it. Ako, I did say na, if you're giving me last minute works, don't expect immediate result. Kasi syempre, I still need to process, I still need to think. Sabi ko, hindi naman ako kamay lang. Sabi ko, ganon. My brain is also involved. So, in a way, naintindihan niya in a way. So, at that time, Ano my brain? Yun nga. So, what changed na kapag may na-receive na silang mga materials and stuff, immediately na nilang binibigay sa akin rather than they think about it. Kasi wala rin naman silang solution about na binibigay. So, ako lang din naman haharap sa problem. Then, might as well. Quiet diba? na lang sila, no? Quiet na lang sila. Yeah. Yeah. Nakakainis yung background tawa. Sorry naman. Gusto mo ba yun, no? Isa pa? Very Paka-toxic ito. Go. Toxic Toxic ka ayaw yung mo. work. Toxic work. Or for me in work, I guess one of the toxic na na-observe ko is yung mga seniors who would look down on juniors, quote unquote. Yeah. Party. Parang hindi na, Party daw. hindi ugma yung music sa Kaya, toxic. anyway, Yeah, go. madami kasing Yan na. ako kasi corporate yung setting ko. So I'm just talking it from a corporate standpoint. Although kasi madaming organizations na who value a lot sa mga those who, let's say, are new hires or in the newest generation, there are some who's quite traditional pa rin. And I don't see value for those who are actually new and who are actually, let's say, for me, I'm still like, I have like 4 years of experience pa lang, pero they're treating me as someone with, no experience at all, but I know my stuff. So parang if I can still deliver and I can prove that, pero there's some people who would take that opportunity away from you because that you're young. So I think that's quite toxic kasi they're not actually giving you the opportunity to expand and also, release your potential. So I think sa akin it's quite toxic. If I meet someone like this, parang are you sure? Like we're still all
we went through the same hiring process. This is my role. This is my job. So if ever, you're not giving me the opportunity to do this, then why? What's the reason? There's no point. What doesn't make sense. So I think that's one. Another one, syempre, would be those who are just not really professional. Super toxic yung mga hindi masyadong professional. Siguro to the sense na they put in their own personal things sa conversation. I mean, in the wrong place. It's quite toxic in a way kasi they're bringing in emotions na hindi naman necessary for the conversation. Let's say may pinagdadaanan sila. I mean, we understand, we empathize, pero make sure you put it in the right place kasi syempre we're talking about business tas bigla na lang, ay sorry, I cannot contribute kasi kaka-break ko lang. So parang, okay. Hello, let's say, ang tao pinagdadaanan after the back of their mind. So, just be professional. It's toxic if you put this environment doon. So parang, okay, that's not my problem. Sarap So, barilin ng mga yun. It disrupts everything from lahat ng na pinag-uusapan, tapos kasama na rin doon, let's say, yung efficiency. Mga tao hindi na naging efficient kasi hindi sila professional, parang last minute may papagawa sa'yo, tapos syempre you want to help them also, pero they need to think about your time also. So ayun naman, mutual respect lang. If they don't have that, then that's a toxic environment. And lastly, of course, the culture. If they don't give you enough room to also grow in the company, and they just just give you they just keep you working as a dog, parang tuloy-tuloy mo lang bibigyan ng work, tas wala man lang think that would boost the morale of the people, parang super toxic yun. So as long as the company is gonna give you boost your morale as a person and gives you good opportunities and growth, then that's a better environment. So sabi sa'yo, rant session to sa akin eh. Yun lang. Tama pala yung na-invite natin ngayong episode na to. Well said. Tama. Well said. Ikaw ang ating main content. At dahil dyan, nagtatapos ang ating episode. Parang na-cover na niya lahat na example. Kaya, diba? Natapakan niya na lahat ng sulok ng eh. Very, very, lang yung top level lang yun. That's a tip of the Wow. iceberg. Pero everyone still has their own, It's just like my observations. Yeah. But as long as at the end of the day, we are okay. Yeah. As long as Yun you're yung okay. important doon. Yeah. Yeah. Tama. Siguro yun, ups and downs lang siguro. Minsan toxic, minsan hindi. Dapat na-neutralize yun throughout your, 10 years sa job mo. Para, hindi ka naman ma-affect one as like personally, diba? Yung emotional health mo din naman yung Yeah. I think you just need parang something to balance that. If ever toxic ka sa work, find something that's not toxic sa work and leverage on that. Doon ka mag-lean para at least ma-feel na hindi ka masyado na toxic, let's say for this specific aspect, let's say a person or anything. So yeah. You're welcome, Nor. You're welcome. Pero na-experience, may side question yung lang ako. Na-experience nyo ba na masabihan, kayo naman, na isa sa atin ng mga toxic naman? Na tayo nasabihan tayo yung toxic. Na kayo yung toxic kaya ganito. Sa work environment, anong aspect? I don't know. In Wait. different... Bago tayo pumasok sa tanong na yan, hindi pa natin nadaanan ang hindi pa natin nadaanan yung sa friends, di ba? Of course, sa friends. Sa work I think tayo. yung question lang ni Abby sa yes or no. So Yeah, in general, sa work guys in general, sa work lang ba to? Yung itong tanong Hindi, na to? it's in general. In general It's in daw. general. So, Na, in general. Di ba kasi, of course, when an environment is toxic, it involves someone. So, may scenario na ba na tayo yung sinabihan na, kaya nagiging toxic environment dahil sa'yo. Ganon. I think sa akin hindi pa. I guess being like, I'm not being mayabang or anything. Pero just to the point that I didn't receive much feedback na to the point it was toxic. There's constructive criticism, but of course you accept that. But it's not toxic for me in that sense. So I think for me, straight no. Hindi ka toxic.
Hindi ka toxic. Toxic ako sa now. Well, Ay, hindi ko pa rin siya na-experience, pero di ba, there are times na pag minsan, siguro pag may umabot na yung toxicity na to the point na confrontation, nagsisisihan na sila, ay, hindi ko kasalanan mo, hindi ko. You know, like that. yung blaming game na, no? Yun. Yeah, Maad ko of lang guys course. sa mga na-mention nyo about work. Siguro yung akin namang experience ay yung tipong kakabigay lang ng trabaho sa'yo. Tapos meron May ulit susunod na sumunod. naman. Tapos gaganon-ganon Gusto na mo sila magtrabaho lahat, mga sa superiors amin? mo. Parang, alam ba, parang tipong waiter ako. Tapos nakaupo sila sa restaurant. Tapos kaganon sila. Tapos wait lang po, Taas meron kamay. pa akong customer na sineserve. Malamang. Sarili ko. Ayun, parang yun ang feeling ko toxic. Parang, uy, patapusin mo muna Hindi naman ako makapaghintay. siguro, no? Hindi makapaghintay. Parang ganun. Siguro, din, sanayan lang ba yun, guys? Ano ba yun? Like, Parang ganun just lang? Or snapping fingers na? Kasi I think it's rude Take na yung everything. ganun. Yung like, Hindi, as in like, they'll you're call you snapping to do something. Ah. Tapos, sunod-sunod yun talaga. Parang walang katapusan. So, yun lang yun sa akin. Ewan ko kung toxic ba yun sa inyo or what. Tingin Siguro naman, kasi, ko, pa na, di pa ako sanay. Siguro. Siguro. Saka isang factor rin yata dun is yung pagka-understanding nila na, for example, kahit maraming nagtataas ng kamay, nagsasabi ng work para sa'yo, kung maintindihan rin nila na, maraming ang nagtataas ng kamay, maraming nagpapagawa sa'yo, then tingin ko like, okay rin siya, you know? Like basta maintindihan nila you can take it in a good way. yeah, Kasi okay, magaling like, ka. So, they give you more yeah. work. Ay, ang galing. Hindi, as in, maintindihan nila na like, parang hindi mo, like, imposibleng magagawa mo lahat to na ganito kabilis. So, like, they shouldn't expect too much. You know? Like, kung hindi mo magawa, like, like, expected, like, it makes sense. Kasi, syempre, maraming work. Yeah. Pero Ito pa. Marites, no? Ito pa. Ipagka-uwi ng mga empleyado. Meron ako na-observe. Tapos sa email ko, naka-CC. Parang Sabi nila, chismis naman. please do this, do this, do this. Hindi mo Parang na-experience. Ranting session nga to, rant session to eh. 11 p.m. na, Rant mga tayo. chong. Mga chong. 11 p.m. na. Nakalagay ba by Pare, today? Toxic ba yun sa inyo? Ah, 11 p.m. No. For Before me, working I hours. choose Hindi to toxic yan. ignore For me. yung ganun. Hindi. Kapag You can ignore it. You tapos can na yung choose to shift ignore mo, wag mo nang tignan. Oh. Tapos na yung shift mo, wag mo nang. Paano kung tinawagan? Pero yeah, it's a toxic, it's a very, very Wag mong sagutin kasi hindi ka mentality, yung gano'n na, off shift. you're already off shift, bakit ka pa magsisend ng message? Yeah, feeling ko lang yan. If they're sending a message for you to see it on the next day, then it's fine. Kasi there's a lot of people, let's say from my experience, I work with global people as well. So it doesn't matter what time they would send or what time they work, pero when they send an email, I make sure na transparent ako kung kailan ako sasagot, which is the next day. So, if tinanong nila, ba't di ka sumagot sa email ko? Bakit nag-send ka 11 o'clock? Ba't ako sasagot ng 11 o'clock? So, hindi ako yung hindi rin naman siya yung toxic. Nagtaging toxic na lang if pilitin ka mag-work on that time na off ka. Pero to the context na nag-send ka ng email on that time, hindi pa yung toxic. Siguro, super working hard lang talaga yung person na yun kaya siya mag-send ng email. Or trip niya lang mag-send kasi doon lang siya may time na mag-send. Kasi that happens a lot in sa work. A lot of people just send emails during the night because most of their time in the day, they have calls. So the next day, they'll as long as yung expectation nila is set, then wala yung toxic doon. Pero if, yun nga, they would call you pa, ask you to reply, ask you to go through requirements, give you the what that they need, then that's toxic na. Right. Yung nagiging Ito, demand. last na. Madami kasi. Ito, last Dami na. naman last yan. Sabi nila, nag-email, dear so-and-so, please do this. Alam mo kung kailan sinend? Friday. Tapos ang sabi niya, get back to me on Monday. So, ano to? Trabaho sa weekends. Babayaran niyo. Reply mo agad, sorry, I cannot reply on this. Yeah, you can respond on it sa Monday afternoon.
Yeah. Oh. So yung sorry, I Wala was sinabi actually specific enjoying time. my weekend. Naging sarcastic na lang eh. Kahit MC ka pa nga, di ba? Kahit naka-leave ka, di ba? Papabalikin ka lang. Sabihin na, uy, balik ko na lang iba yung leave mo sa ibang araw. Work ba yan o school? Sa work ka pa kami. Work ba yan? Sure ba Mga yung work? naririnig ko lang, mga ma-observe kasi ako, di ba? Para alam ko Wow, next time, when Ang I lakas step naman observing working skills mo. world. Di ba? Siyempre, dapat you have to May halong observe, be chismis. vigilant. Yan. Uy, mag-move na tayo. Mag-overtime, 9 minutes. Di makamove on sa work. Ayan, guys. Ito naman, mapunta naman tayo, dumako naman tayo sa friendship/relationship. marami yan. Romantic relationship. For sure, marami na namang si Nur ma-i-input dyan. Ikaw naman mauna, Nur. Go. Oh my gosh. Hindi ako prepared Sorry dito. pala, decision ako tonight. Ako kasi yung main host. Go lang. True, It's true. fine. For friendship naman or relationship, of course, relationship, if it's not mature enough, then that's toxic for me. So, immature sense na parang little things inanag about, let's say, you going out with someone, with a friend, tapos sasabihin ka ng jowa mo na, oh, wag ka umalis yan kasi gusto ko, like, nagselos ka or what, like, that's not that's toxic for me. And yung super needy talaga na people na parang, ba't di ka nag-text? Mga 5 minutes lang, ba't di ka nag-text? Ang ginagawa mo? Baka nagpapakit sa'yo. Yeah, pwede din. Pero siyempre, kung you're Baka namimiss ka kasi. pwede din naman, pero may iba Namimiss namang ka pa. ways para sabihin maklingi ka. Hindi naman May sa ganun. nasagap akong chismis. Oh. Nakarelate daw si No. Uy, apaka. Sige, continue. Wala decision din kayo, no? Main host ka ba ngayon, Abby, ha? Nasagap ko lang. So, ayun, yun lang yun sa Mag-filter ka kasi. relationship siguro. Yung maturity level lang. Pag wala doon, that's toxic for me. And then sa friendship naman, siguro pag sa friendship kasi normally right now, okay naman yung mga na-choose kong friends. It depends kasi You're welcome. Ay, thanks. So, Isa ka ba isa ka ba ninyo? Ewan ko dyan. Toxic na friend for me is yung mga tipong super high maintenance na friends. Kasi as friends, dapat hindi magbabago yung pakikitungo mo sa tao no matter what. So, magiging toxic yung friend ko if, let's say, for the longest time di kami nag-usap pero may nagbago sa kanya, the way that we talk. And then, kasi just for the reason na matagal na kami yung nag-uusap or may nangyari ba, like nothing's happening. And then sasabihin mo na parang I want to break the friendship now or something like that kasi hindi nila na-maintain kasi high maintenance silang tao or friend. So for me, the best for me to avoid that toxicity is to be low maintenance din. Alam mo yun? So mga best friends ko, no matter how long ko na sila hindi nakikita, pag nakita kami, kamusta na? I miss you, ganyan. So, alam ko yung feeling na ganyan. And of course, toxic then the people who would talk bad about other friends. Of course, that's always there, yung pagchichismis or what. I mean, I respect na kung may ginawa siya masama sa friend ko, pero it's bad na they're gonna really talk really bad about other people that's defining them as a person. I would understand where the person is coming from, pero kung kilala ko din yung friend na yun, tapos sisiraan niya ako sa friend na yun just because whatever issue is there. And for me, that's very toxic. I would not go in that circle. I'll find a new circle without these toxic friends. Ayoko yung nagsisiraan ng friends, and yun yung talaga yung pinaka-toxic sa na feel ko ever. So yeah, what about you guys? Concise All of talaga. the Apaka-accurate talaga. All of them. Yes. Sige pala to, Abby. Yes. Hindi ako na-inform, Ano? Kaya ba? Romantic friendship. May na-mention si Nur romantic? kasi na talaga yung sa jowa, yung kalam mong sabihin kung nasaan ka talaga, anong ginagawa. Wala ko. akong ganun. Kung gusto mo magre-report siya palagi, bakit hindi ka na nagjowa ng police Hindi officer? niya kailangan mag-report kasi pupuntahan ko. Mag-report Hindi, ka joke. sa presinto. Galing. Hindi Teacher ka naman ba? yun. Kailangan ka i-send ng report palagi? Hindi, pero kasi 'di ba, ano lang naman, siguro basta magsabi lang siguro.
hindi naman to report. Basta alam mo lang na ano, diba? Ikaw, Para at Ate, least alam natin. nagsalita ka na eh. nakikita. Oo, Tingin basta mo yan. na like mag-heads up ka lang, like, buong hindi ito yung gagawin ko. Okay na. Or like, sorry, I'm out with a friend, di ako makakapag-message sa'yo. Iwan ko lang yung phone ko dyan. Kasi syempre, paying respect to my friends, I'm gonna focus Yeah. on them. Right, I'll put my diba? phone aside. Yeah. Tama. Yeah, and you also need your alone time then as a person, di ba? Of course. Naman. Yeah. Siyempre yan. Agree. Uy, Ako, Avi, no siguro response sa mo. Agree. Ha? Sir, Naman mo na. Okay naman yung response Ako ninyo eh. Grabe Ako siya. na ba? Oo, ikaw na. Is it my turn Meron na ba? tayo. Z. Okay. Go. Ano, Mabilis sa lang. friends, Oh. nabanggit ni Nor yung nagsisiraan. Ayan. Pinaka-hate ko rin yan. And the worst of it is that nagsisiraan and then, friends pa rin sila. Oh, Ay, no! baka plastic. Friends pa rin. Friends It's pa a rin no-no. sila. Ayun. It's a Fake- no-no fake for friends. me. Oo, barilin na natin yung mga Ay. yan. Daming relate. Ayan. Yan yung pinaka no-no-go talaga. Like, I'm not gonna talk to you. I'm not. Kasi, ganyang tao ka. Tapos, what more pa sa amin, diba? What if one time na may hindi kayo magkaintindihan or stuff, are you gonna say bad stuff again? Even though it's not true? Kasi even though na hindi naman na may papanigan ka sa dalawang yon, but they choose to magsiraan kaysa confront each other. That's why I always tell my friends, kung may problema kayo sa isa't isa, don't get all your friends involved. Settle it. Kasi matatanda na kayo. Kaya nyo naman pag-usapan yun, diba? Here. Yeah. So, I About also got it maturity one. din naman kasi. Yeah. I got it one time in school na binabackstab ako. Sinabi daw ako ganyan. Sino yan? Abangan na natin sa gate. Sino yan? Ha? Abangan na natin sa gate. Shout out, bilis. Hindi. Send wala natin yung abangan link. sa Send natin gate. yung link. Ano yung pangalan? Wala abangan sa gate. Ang ginawa ko, tinawag ko yung dalawa. Sabi ko, sabi daw niya, ito daw sinabi mo, totoo ba? Sabihin mo sa harapan ko, para alam ko. Magkaalaman na, In no? that Face way, to they- face, oh. Very Yeah, in that confrontational. way, they felt Face-to-face. embarrassed. Kasi even though I'm still keeping my cool, kailangan nilang harapin yung pinagsasabi nila. Yeah. Para They must magkaalam have na it. yung mga bagay-bagay. They must have the balls. If wala yan. So, Yan, kung hindi sa- rin naman nila kasi kaya na, Kilala rin sa kung hindi naman din kasi nila Dan kaya na Andres. i-confront ka, stop saying bad Kilala ko things. yan. Uy, si Jan Avilis, live na ba siya? Yan, press 1 po kung live ka na po ba. Ikaw naman, MJ, mabilisan lang. Si para, Baby? Mapinisan lang. magbasta na tayo ng comments. Isang example sa mga kaibigan ko is yung kaibigan na parang inisip na siya lang yung kaibigan mo, ganun. Oh, Like Selfish. kapag lalabas ka kasama ng ibang kaibigan mo, Yeah, like, yeah. like bakit hindi mo Oh. kaya or like why naman kumusta? Yeah. Bakit kinakausap mo yung ibang kaibigan mo, like, bakit di mo ako kinausap? Like, Oh, bakit very- magkaibigan tayo? Ganun. I relate. Diba? Tapos kapag may, for example, may ibang friend group, may mutual friend kayo, pero iba yung friend group. Tapos, yung friend group na yun yung lalabas. So, pero hindi siya kasama sa friend group, kahit kilala niyo siya. Pero iba nga kasi yung friend group, kaya hindi siya invited. So, ano yun lang siya, may FOMO siya. May Yeah, tapos FOMO. parang, bakit hindi nyo invite? Kilala ko naman kayo lahat, gano'n. Oh, Iba yeah. nga kasi yung... Oh my God. Kayo ko ng ganyan. Ayoko Yeah, rin like, ng guys, ganyan. dude. Guys, ganito naman kayo, guys. Ganito naman kayo. 3, 2, 1. Yun yung pinaka... Ganun ba? Yung pinaka toxic sa friend Totoo, life ko. Totoo. Like, Yeah. I agree. Ako, if I may just add very quickly lang, siguro yung mga mga friends na French? toxic, yung mga pinapautang mo, tapos di nagbabayad. Ano to, palwagan. Like, wala nang sasabihin, ganun. Oo, di ba, parang, Tapos, uy, Yeah, like, wala wala nagpautang sa'yo, tapos pag sinisingle lang kita, lumalayas. tapos pag siningil lang, hindi na kayo friends. Iba na kasi ang usapan Uy, pag pera eh. Hindi na kayo friends. Parang, Yun Iba na usapan pag pera. parang gusto kong Mahirap tawagin. ipasok yung pera sa friendship. It's a different context. Mahirap ipasok. Sometimes nakakasira siya, minsan it's gonna give a bad impression. Pero depends na kasi kung gaano ka open-minded yung tao na if ever hindi ka magbayad mo, okay lang sa'yo. Pero dapat maging transparent. Yep, If he or she is actually your friend, they would let you know, I won't be able to pay this. Is it fine? Yeah. Or
I'm sorry if mag-uutang ako kasi kailangan ko talaga, pero di ko alam kung babayaran ko to or hindi. And if ever pag siningil ka, make sure na open siya sa pagsisingil mo. So you establish that na sa first. So, okay lang ba singilin kita after nito? Kasi mamaya mainis ka sa akin. Mamaya masira pa yung friendship natin. So ayun. Pag pera kasi usapan iba na eh. Mas toxic yun. Money is Yeah. the root of all evil, sabi nga niya. Yes. Ayan. Mm. Ayan, Ikaw, at magbasa na tayo ng comments. Naka-excite talaga ako. Baka mayroon tayong Ano bang comments kasi? Dyan sa comments sa baba. Ayan, sabi natin Sherlyn Balino. Good evening po. Ayan. Good evening. AB Evening. Preciano Ladim. Good evening. Keep going. Mildred. Mildred Cerneo. Yes, Ate Mildred. Good evening po. Thank you for watching. Yan, Avi, go. Tara, Chill chill tayo. tayo. Ayan. Yan. Ano? Hi guys daw, sabi ni Zaira Han. Sabi rin niya, pa-shoutout po guys. Hi, Zyra. Shoutout. Zyra. Zaira Han. Kasi nga friend ko lang yun. Grabe kayo maka-assume kayo. God bless. Kuya Jeff, Ayan. hello. Yan. Alin Abila, good evening. Good evening po, Karated Corporate. Shay. Grace Sir Ferrer, Judah. good evening, Grace. po, Ate Grace. Yan. Good evening po mga Good evening. Good hosts. evening. Yun, Zaira. Ben, o Kuya? Zaira. Sana all manalo. Yeah. O, nag-share na ba kayo? Yes. Ay, ako share nag-share na- ako kanina. Good evening po sa Dapat lahat. kasama God ako bless. dyan. Ayoko mag-share, makita ng family ko eh. Tsaka yung workmates at saka ng friends ko. Replay nila yung episode. Oh, yan. Ma-replay nila yung episode. Yan, ek. Ganda naman yan. Good evening po. Ate Rodora, hello. Welcome sa mga Hello. bagong pasok dyan. Pa-share po nating live. May pa-premyo si si Kuya Ayun nga. Jun. Yan, hi Share. baby. Yan, share nyo po. Hi po, Jing. Ano pangalan nila talaga, no? Jing. Jing. Happy birthday. Thank Happy you. birthday. Happy birthday. Good evening, Susan. Good evening po sa lahat. Gladys Castillo, hello po. Good evening. Ang dami. Tabak means extreme or over the top. Extreme pala. Pero sa amin, pero it's, it has a negative connotation. Stay fresh and Yung negative context. basa, Yan, isa basa, pa. Abby. Ayan na, oh. Friend ko yan. Ay, Mga basahin mo friends ko yan. yan. Kaya alam nila ang sasabihin nila. Yan. Yan yung mga tunay na friends, hindi yung toxic Yan na ang tunay na friends. friend. Yan, Yan. opposite Yan dapat ng yung toxic. kinikip. Ate Brangelina, hello! Wow, parang close kami Ate Brangelina. President-elect. And just going to my room, late na ako. evening. Evening mga moms. Good evening sa inyo. Good evening po. Good evening po. Ayan si Evening Ferril po. Fabito Eileen. Good evening. Can't wait Mars to read Renz May. Good evening po. Rita J. At sa lahat ng nanonood ng program nyo. Oh. Good evening. Russia Russia is invading or invading or reclaiming reclaiming Ukraine. Ukraine. Seems Shabaka Taro of dish. Yes, very, very Yeah. appropriate usage. Magandang gabi po sa lahat watching from Singapore. James Sikat Bermudez, shout out sa iyo. Yan, Bolivar Balisita, good evening. Thank you for tuning in, guys. Toxic sa amin and DH yung tapos ka na maglinis. Nakalingat ka lang, kalat na naman madumi yung area. Yes! Siguro yung mga alaga niya, no? Yung mga ayos na kinuloogan. Dami. Dami mga hugot. Go, Abby, basa. Ayan. Galing sabi ni Presie. Nakaka-toxic sa buhay kung mga kasama sa bahay, mga tamad. Ayaw magpautos, matigas ulo. Sa bagay. Yan, shout out sa mga tamad. At Dapat mga... kusa-kusa. Go MJ! Yan, Noor, basa. Yan, oh, MJ. sabi, ang toxic sa buhay ko, yung alam mo, nagawa mo na lahat, pero kulang at hindi pa sapat para sa kanila. Oh. Kahit nagkadarapa ka na gumawa ng paraan, sarap manapag. Ano ba? Parang Grabe rin. ka. Alam mo na Sino ba yan? sino yung Ano ba yan? Barilin mo na sasapakin lang. natin? Parang relate siya kay Noor, yung sinabi ni Noor kanina. Kaya nga, parang, dami pa, oh. Go, Noor, Ayan basa. sa'yo, Abby, oh. Abby. Ano, yung isa, sabi ni Mylene, yung isa din nakaka-toxic yung friend mo na plastic. Oh, Hi guys, hi ma. Ayan. Bibake siya ngayon. Ayan. Yeah. Shout out Hi po. kay
the most beautiful mother in Ako the dito, mas whole world. nakaka-toxic po yung mga nagiging kakampi sa ML tapos nagpapatuloy. Yeah. Ako naglalaro ako ng Yeah. Wild Rift, League of Legends Wild Rift, and super toxic yan yung mga tao. Yeah. Nag-feed. And Mga ako yung feeling magaling. ano ba? We're all working together. I-report na tapos yan. I-report i-report na i-report rin. na yan. Doon lumalabas yung pagka-toxic ng pagka-toxic ko Bagay. kasi sila yung nag-spread ng toxic at the first place. So parang ripple effect na yun. Yeah. Yun na ba ang ating mga comments? Yeah. At dahil dyan mag-ano na tayo, ganun yun. So, final So, na katanungan para sa episode natin ito ay ano ba ang dapat gawin kung kakaramdam ka na ng toxicity? Kahit saan man, saang aspeto man yan ng buhay nyo. Yan. Sino ang una? Okay, si Avi, siyang nagsalita. Go, Avi! ganun ba? Sige. Para may punishment pa naman mamaya doon. Kaya, overtime na tayo. Wala ng punishment. Ala, grabe. Akin siguro, ako, I will eliminate myself from the situation. So, if ever you're surrounded with group of friends na toxic, exit ka na sa ganyang situation. Or if ever you don't like your work anymore, so give it some time, find a new job. Always eliminate yourself from that environment. Especially kung hindi naman na nakaka-give sa'yo ng peace of mind and healthy relationship or healthy emotions na nararamdaman mo when you're working, when you're living. Diba? Kasi it's just gonna drag. I mean, money is everywhere. Diba? Marami namang ways of earning money, so we don't really have to slave ourselves into like kind of work or surround, especially kung hindi din naman tayo nagbe-benefit. So, might as well that we contribute into more positive ways. Kaya, so if ever you feel that the environment is already toxic, it's up to us for us to move. It's up to us na tayo yung gumawa ng sarili nating paraan to exit into this kind of situation. Ganun yun. Yes. Galing talaga ng Avi. I love Madami it. experience in life. Yan. Sino ba next? Parang yung huli talaga yung yung nauubusan ng sasabihin, no? Go! Sino man susunod? Ubusin mo na yan, Nor! Sanay na kami. Sige, ako muna. Last na si Nor. Kasi ako mabilis MJ lang. muna, si MJ Mabilis muna. lang. MJ So, daw, ganyan. MJ. Para sa akin, may tatlo lang ako na words na iniisip kapag may toxic situation is una is resolve. Yung i-confront mo kung ano yung toxic na tao or yung bagay or whatever, so try mong mag-isip ng solution para hindi maging toxic. Or two is adapt. Like sometimes merong situation na talagang ganun lang talaga, like toxic talaga. So like you have to adapt yourself. So kailangan mong tiisin or do something from yourself, from your end. Tapos last choice, kapag wala talaga, like no choice, like rabak talaga, avoid. So like cut it off or don't interact with it or don't have it in your life ganun. Yeah, so resolve, adapt, and avoid. Yun yung 3 words para sa mga toxic things in life para sa akin. So ganun yun. Yeah. Ay, mali. Sorry, Process? mali. May process? May process pala Mali yun. yung pindot. Yeah, gusto ko yung sagot ni MJ. Panalo. Parang May tatlo, process yung 3. sagot niya. Pwede ka na hours pang Miss ba yun? Universe, MJ. Pwede ka na pang Miss Yan. Kaya nga, sumali ka na ng pageant, MJ. Sige, go, Nur. Go. Yep. I agree with MJ and Avi. Kay Avi, same din siguro. Best to also avoid it as well. Kay MJ, I also agree that it's also best to adapt. For me, sa situation ko, how I cope up with toxic, kasi I don't like confrontations and how to say, I'm not good with again confrontations and also going to fights or anything like that. So I'm not able to solve the issue and talk to people and giving them feedback because I'm scared on how they're gonna take that because I also know how much
it means to them. Siguro if toxic sila emotionally, then wala kang takas doon. So you cannot confront them kasi it's gonna go in a different, you're putting fire to fire also. So I guess for me, I agree with both. I would also do both. Pero for me, I would also put to the point where I also find my own things to balance the toxicity. So if toxic ako sa bahay, then I need to find something that gives me less toxic, or gives me more serenity outside the environment. Not really to avoid it, because we can't really avoid it, but find time to also to give time for yourself to also find that serenity elsewhere. So as I said, so work, diba? Find something na good naman apart from the bad. So if ever you have a lot of toxic people there, find something that's gonna give you a boost sa moral mo. And that's how I cope up with toxicity. So ganun yun. Find something good out of the bad things in life. Look at the positive outlook. Copy and paste. Yan, para sa akin naman, siguro yung mga hindi pa yan nasabi, siguro yung mga toxic things in life, you shouldn't avoid it, but more on learn something from it. Kasi yung mga experiences naman natin is something that will shape us kung ano ba tayo sa future, di ba? Yung mga experience natin, yung mag-guide, will serve as our guide. Tsaka, pag na-experience mo na yung mga toxic things na yan, siguro ang masasabi ko lang is talagang you have to always think of your morals and your values. Kasi dun mo papaikot yung kung anong mga actions na kailangan mong gawin during yung ganong mga situations nga, mga toxic situations. At saka, yun lang sa akin. Siguro sa akin, if I'm in a toxic situation talaga, I'll try my best to learn from it. Ganun yun. Diba? Parang iba naman yung iba siyang perspective. Sana isama natin lahat ng answers natin, tapos super lalagyan natin sa isang book yan. Ay, oo. Pwede. Sulat nyo yung mga yan. Para pag-book natin, Hi, diba? Kuya. Throwback. At dahil dyan, kailangan natin sabihin, congratulations dahil happy anniversary! Yay! Talaga? So that, nagpunta tayo mag-special episode. Congratulations One. dahil. Kuya, mahina ka. Mas malakas yung music kasi. Ayan. Ito na lang, Ngayon, happy anniversary. Tama ba yung spelling ko? Baka nagkamali na naman ako. Happy anniversary, guys. Congratulations. Naman. Isa-isahin ko nga lang, next week, mag-special anniversary special. Ano yun? Mag-anniversary special. Special tayo anniversary next special. week. Yun. Redundant, diba? Ayun, pero gusto ko lang malaman muna, ano yung mga natutunan nyo within this 1 year? Sige nga, gusto ko marinig, ano yung mga natutunan nyo nitong nakaraang 1 year ng Chill Tayo. Pisahan natin kay, ayun na lang yung hindi naman regular talaga dito, pero naging regular na rin. Si Noor, ano yung mga natutunan mo? Permanent resident siya Habang dito. ginagawa yan. Ano tawag na Resident. sa kanya? Resident guest. Resident guest. Ayun. Resident guest. Noor, ano ang mga natutunan mo habang naging guest ka sa amin dito? Baka wala. Wala lang. Chill lang eh. Basag kuya, basag ka talaga. I don't know. I siguro of course I learned from each other's perspective. I think yun talaga yung takeaway ko every time na nag-chill session. Like I get to know others' perspective and I learn from that as well. And then towards the end, it's up to you whether you're taking that in or also considering to do that as well. Pero syempre our opinions are all coming from our experiences. So for me, I just learn a lot from Nino's personality and his personalities, Avi's, Shari's also. So I learned from them and I'm happy na I get to learn from these people then who's also living in Singapore. So at least we all have that link between us and we get to relate at some point. And we all also agree with in terms of life perspective naman. So definitely I would learn a lot from everyone and different stages of life then. So
Ganun yun. So, Ayan, happy si Abby. anniversary. Ganun yun. Yan, si Abby. Tingnan natin. Kasi si Yes. Abby medyo a little bit late na rin siyang pumasok. Later. After 2 months na ata, Yes. bago ka 5 pumasok. episodes ata yan, kuya. Pang 5th episode. Ano ang natutunan mo? Ano Oo yung nga, no? take away mo? Siguro as yung host ng Chill Tayo, natutunan ko na yung kung paano siguro mag-prepare ng kung anong pwedeng paghandaan sa topics na matatalakay natin for this week. Syempre, diba? At the same time, kasi it's learning, it's nothing na, maybe it's something na we talk about, pero it's something na hindi natin na-visualize na, ay, ano ba yung tamang tanong na, so that we can engage with people sa co-host namin, diba? So, I think that's a good learning point, siguro, for me, sa Chill Tayo. Yes, I love that. Ayan, yung ating bunso dito, si MJ. MJ, ano naman ang natutunan Mga mo? OG, ayan. Well, tingin ko yung pinaka-natutunan ko dito is more on how to share. Like, syempre like, lahat naman tayo may mga idea or like opinion tungkol sa mga ibang bagay. So, natuto talaga ako paano mag-share or like mag-express like and discuss kasama tayo lahat ng mga ibang tao, pati sa mga viewers natin, kung yung mga ideas and opinion natin towards certain topics. So, like, yeah. Yun. Bago siguro kay Nino, MJ, sa tingin mo ba medyo mas naging confident ka na ngayon? Yeah, tingin ko na tumulong rin itong experiences ko dito sa podcast natin na to, even sa event work rin, like in terms of confidence and communication, ganun. Wow, So, very good. Yan. Sige nga, ikaw Nino, ikaw ang magpapatunay ninyo, nag-improve na ba si MJ in terms of his confidence versus yung first time mo siyang ma-meet? Actually, hindi ko alam. Joke lang. Hindi, yes. Napaka siya. It's much more different compared sa first meeting natin. talaga. Siguro dati mahihain pa siya, hindi siya masyadong ganun ka-vocal sa kanyang mga thoughts. Pero ngayon, 'di ba, nakikisaw-saw na siya sa mga natin. Sa mga joke. Saw siya sa mga bumabanat na rin yung MJ na yan Iba talaga yung MJ. Mamaya kasi yung ending natin ano to. Para kay MJ. Meron tayong punishment, may punishment. Punishment. Nino, go. Nino, ikaw na, last one na lang kasi overtime na tayo. Go. Ano ang Ako naman more on personal development. Siguro alam ko sa sarili ko na madaldal akong tao pero I had a hard time organizing my thoughts before. Siguro ngayon medyo okay na. So parang nagiging flow na siya, may flow na siya. Yes. So siguro yun yung aking biggest takeaway. So next time siguro ma-apply ko siya when I have interviews. Wow. Yeah. I love So that. may I banat love that. agad. Yes, alam mo pa, one time i-guest natin yung mga taga Toastmasters para mas matuto pa kayo kung paano yung public speaking. Narinig niyo na ba yun, Toastmasters? Masarap yun, One kuya. episode na panood. Nung na-share mo, kuya. Na-share ko ba? Wala naman kami Yeah, na-share. na-share mo about Zodiac yata yung pinag-uusapan. Ayan, basta we have Toastmasters here also in Singapore. So one of these days, ipapag-guest natin sila para maturuan tayo kung paano ba yung magandang public speaking din. Alright, with that, congratulations again guys. And dahil dyan, let's end the episode ng punishment. Kanino nga ba? Sino ba yung natalo kanina? Si Kuya Jun. Ay, MJ. Ayan, si MJ. Dahil si MJ ang mapapunish. Ano ang kanyang punishment? Noor. Si Noor kasi yung nanalo, di ba? Noor, ano ang gusto mong punishment para kay Super easy lang to MJ. Ano lang. Padali. Can you spell toxic with your nose? I-record nyo na yan. Wow, okay. Total, Record na yan. matangot naman ang I-record ilong na. nito. Record ready. Wait, i-record natin at saka i-pull natin. Screen Ha? Wait. record. Dapat nga play with the spell it with your butt pero
Sige. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Masyadong Wait, toxic, i-video. guys. I-video ko. Go na, go. Wait, Nakarinig wait. ako In 3, 2, 1, action! Okay. Toxic. T. O. X. I. And C. Tama ba yun? Toxic. Ang galing! Imagine nyo lang, mali pala yung spelling ko ng toxic. Ang galing. Dapat yung O, diba? nakaka-toxic yung title sa taas pero masyadong mahaba. Ang Intoxicity na lang sana. Intoxicity. Ayan. Congratulations, guys. Good job. Thank you, kuya. Thank you. Ayan, Happy sige, go. anniversary. Mag-exit na kayo. Happy anniversary. Salamat. Thank you. O, sino nanalo Ay, sa... mali. Baka ko. Sino nanalo dun Ano sa sino mock? nanalo? Kailan nalaman? Sorry. Oo nga. Ayun, Paano sa ba Hindi, natin kasi malalaman? makikita ko lang kung sino yung mga nag-share after na mag-end yung show. So, ipopost ko na lang yung winner right after the show. Thanks, kuya. Ano thanks ka dyan? Umasa naman tong si Abby. Tapos, hindi pala niya share. Ayan. At siya, sige na, bye-bye na. Sige, thank you, kuya. Bye. Ayan na. Ayan, at dahil Okay. dyan, abangan nyo po muli kami sa susunod na Huwebes para sa isa na namang gabi ng kwentuhan ng inyong mga katropa. Mula sa programang ginawa para sa Overseas Filipino, mula sa kapwa Overseas Filipino, kaya relax ka muna. Tara! Chill Chill tayo. Thanks guys for watching! Thank you for watching our program. Please do like and share this video. Don't forget to watch our other videos and subscribe to our YouTube channel. Salamat, Karita J.